Mag-ano mo. Malaki na. Ginurito. Matala. Sabi ko tawon. Hindi na iwan kasi ng tambuli na ratan. Narba po. Atin nagyudo nga dam truck. Ito'y wawa. Tongga. Naunani. May tao? Ako na yung problema. Ay, aksidente nga yan, May. Hindi, nakplug lang ito pare. Aksidente talaga, nga tinagawan eh. Gimo, ako ba? Sir, ilan kayo dito? Tatlo kayo. Dalawa lang kayong para. Sir, kayo yung driver. Yung driver ng dump truck. Wala sila dyan? Ay, kilaya, ay, kilala ko. Hindi ka. Wala kayo, yung mga rescuer niya, sir. Tumawag na kami, sir. Tumawag na sila. Ay, ito ba, atras na kayo, atras. Atras na, ba? Atras, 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 atras. Wala yung mga